Kasi apa ni magaya man Dres? Radya, isula ko da baak. Nay, ampay, ako ni mo kada baak. Tulungan na kanu ni baak, nagdalo si Balayda. Nya, apa kas jay, pati ni emak kagaw na pa kanya. Pati ni Emak. Apa si kayan? Madipay, nganganain. Mangunganin ka no? Ikan to pa'y nagarog. Progryan nga rogin sulan Andres. Ramitek amin para kini Emma. Paramido namin. Awanay, ni baak ti ka ni Emak. Ano kasi ti mangyaray, ipulong ko ni Baak kini Mayla. Talay baga-bagaan na ading Andres. Bakit ganyan ka makangiti, Emma? Wala lang baak. Ang pogi mo talaga. Kahit hindi mo sabihin, Emma, matagal ko nang alam yan. Sabi ko nga, o ano, uupo na lang ba tayo dito? O uumpisahan na natin? Ang alin? Siyempre, magpapapawis tayo. Oh, no. Ano, tara na. Nakakondisyon ako ngayon eh. Emma, hindi pa ako ready sa ganyang bagay. Anong hindi ka pa ready? Yung ganon. Anong gano'n na sinasabi mo dyan? Ang sabi ko, ready na akong magpapawis para maglinis. Yun ba? Akala ko yung ganon na. Ganun na sinasabi mo. Ano ka? Sineswerte? Ano? Tara na, maglinis na tayo. Sige, tara. O sige, ikaw na magwalis at ako maggugas ng kaldero. O sige, ikaw ang bahala. Aroy. Punay lakit iti swerde ko na yan. Dapat tagalinis ko ti balay ko. Hay, natapos din. Bakit hindi ka pa tapos dyan? Hindi pa. Tapos ka na magwalis? Aba, syempre, expert ako dyan. Tulungan na kita. Wow. Emma, Bakit ba? may bulak ka sa kilay. Salamat ba, ka? Wala yun. O ayan, okay na. Tapos na. Ano? May papagawa ka pa ba, Baak? Meron pa. Yung higaan ko, hindi pa naligpit. O sige, tara na, para matapos na tayo. O ayan, pakiligpit na lang at may gagawin pa ako sa labas. Sige, Baak, ako nang bahala. Wow. Ano ba naman tong lalaking to? Hindi marunong magligpit ng gamit. Naka-aircon pa. Split type pa. Ang ganda naman ng pintura ng kwarto niya. Kulay pink pa talaga. Yeah, boy. May seal ka pa talaga, May Vaseline pa. May alcohol pa. Ang dami namang gamit ng lalaking yun. Nice. Hay, nakakapagod naman. Makapagpahinga nga muna. Nalpas na nga tayo dyan, aramidin natin. Nakaw! Baka nasarakan na dyan, robos ko aja. Ayos, mabilis ka palang magtrabaho. Okay ka pala. Yeah, boy. Ayos ba? Kita mo naman. Wala ka na bang ipapagawa ba? Wala na, Emma. Salamat ha.
sige ba, uuwi na ako. Sa susunod, pag kailangan mo ng tulong, nandito lang ako. Ang bait mo naman pala. O sige, dyan ka na. Hatid na kita, Emma. Aroy. Wag na, kaya ko naman na. Alam ko naman na yung papunta dito sa bahay mo. O sige, salamat ulit ah. Sige, dyan ka na. Nice. Hoy, bak. Kalna ka. Dati may loves mo. Pinataon-tao ko da Andres. Ni, Andres matajay. Pinagkapan na lata. Ay na, sa mula tim mo na nga nagawid. Andres, ay pinagkapuam. Huh? Hoy Andres, nagkapuam ko na. Napala ko na ba kapaya? Napara di balayo, umut tao. Parang Jenny bagat ko. Ikaw umut sumsumbat, pukaw nga pukaw. Kung baka nakaturo ka ni bagat ko. Ha, kasi apa ni magayam Andres? Aradya, isula ko na baak. Ni, umpay, niya ko ni makadabak. Tulungan na ka nun ni baak, nagdalo si Balayda. Nya, happy kas jay, pati ni Emma kagaw na pikan niya. Pati ni Emak. Apa si kayan? Madipay, ngam, nganganain. Mangunganin ka no? Di kan to pa nagarog. Progryanak nga rogan sulan Andres. Ramitik amin para kini Emma. Paramido namin. Awanan, ni baak ti ka ni Emak. Ano kasi ti mangyaray, ipulong ko ni Baak kini Mayla. Ay na, ata ti madi mararamidan. No datayat mo ti may sa tao, dapat madi kag pirpirde. Kasi nagkaroon ti ramitik Andres, tamaya tala ni Emma. Kastoy taramidam. Kasi no Andres, Diba, ato ti patawm? una Andres, ampay. Inaldaw ka nga mang ti pato di balay. Ni, ampay nga yan Andres. Kaya't mo nga mayatan na ka ni Emma, di ba? Siyak, titulay mo, tamayatan na ka ni Emma. Nakaya mo sa una Andres, tulungan na kini Emma. Tumpak! Ngem, inaldaw ka nga mang ti pato kanya. Sige Andres, yung baga mata, sige bahala kanya. Wen, adda ti may sasaok ti ar. Sige Andres, napanat di balayaw, agdalak ti pataw. Basta, go! Sige nga raw, tapano di balay, natupay ti ramida di balay. Sige Andres, ano gaya patong nga dalaog? Kunawan ti barakom ko, badya ti dalaom. Ayos, sige Andres, masusunod. Sige raw, di takang, nakam. Naun ti barakok, badya ti dalag. Ukis ti sabaan ng Andresan, motor mo ta yun. Iisum mo't animal. Barako kong badya ko motorajay. Namati mo't nga dati may sasaok. Oh no!